L'Hospital's rule. Ito yung formula na ginagamit natin, no? So, the limit of f prime of x over g prime of x as x approaches to a. Ginagamit natin ito kapag ang nakuha nating limit ay indeterminate, no? So, example ay 0 over 0, yan ay indeterminate. Tapos, infinity over infinity, yan ay indeterminate, no? So, ang step dyan, madali lang, no? Kapag rational ang function natin, so, pag sinabing rational, meron kang variable sa numerator, pati sa denominator, may variable ka din, no? So, ang gagawin natin, de-derivative natin yung numerator, tapos, ibang function naman yung denominator, i-derivative na natin, bago tayo kukuha ng limit, no? So, magbigay tayo ng mga examples. Pero, bago muna yon, gusto ko munang magpasalamat kay Alvir Osorio. So, shout out sa'yo. Salamat sa pakikinig sa mga lecture natin. Example number 1, find the limit of x cubed plus 1 over x plus 1 as x approaches to negative 1. So, check muna natin, no? So, lahat ng negative 1, substitute natin sa x. So, negative 1 cube plus 1 over negative 1 plus 1. Okay? So, negative 1 cube yan ay negative 1 plus 1 pa din. So, negative 1 plus 1 yan ay 0. Ito ay 0 din, no? So, 0 over 0, indeterminate. So, ang gagawin natin ay L'Hospital's rule. Sa L'Hospital's rule, de-derivative natin yung numerator tsaka yung denominator bago natin kunin yung limit. So, derivative ng numerator yan ay 3x squared. Okay, so mawawala na to. Derivative ng 1 ay 0. So, derivative ng x plus 1 yan ay 1, no? So, kunin natin yung limit nito, no? So, the limit of 3x squared as x approaches to negative 1. So, anong mangyari? So, lahat ng negative 1, substitute natin dito. So, magiging 3 times negative 1 squared. So, negative 1 times negative 1, yan ay positive 1 times 3. So, ito yung answer natin dyan. Okay? Example number 2. Find the limit of x raised to 4 minus 1 over x cubed minus 1 as x approaches to 1. So, check muna natin. So, substitute natin ito. Magiging 1 raised to 4 minus 1 over 1 cubed minus 1. So, 1 raised to 4 yan ay 1 minus 1. So, 0 yan. 1 cube is 1 minus 1, so 0. So, siya ay indeterminate. So, ang gagawin natin ay L'Hospital's rule, derivative ng numerator over derivative ng denominator bago natin kunin yung limit. So, derivative ng x raised to 4 minus 1 yan ay 4x cubed over derivative ng x cubed minus 1 yan ay 3x squared. So, mapapansin nyo, makakancel ito, mababawasan ng dalawa. So, magiging 4x over 3. So, anong next step? Kunin natin yung limit, no? So, ang limit na yan ng 4x over 3 as x approaches to 1, yan ay 4 times 1 over 3. So, ang final answer natin ay 4 over 3. Okay, example number 3, find the limit of x minus 2 over x squared plus x minus 6 as x approaches to 2. So, check muna natin. So, substitute natin lahat ng 2 sa x. So, magiging 2 minus 2 over 2 squared plus 2 minus 6. So, 2 minus 2 yan ay 0. Tas 2 squared yan ay 4 plus 2 yan ay 6. No? 6 minus 6 yan ay 0. So, indeterminate. So, ang gagawin natin ay L'Hospital's rule, derivative ng numerator over derivative ng denominator. So, derivative ng x minus 2, yan ay 1, over derivative ng x squared, yan ay 2x, derivative ng x, yan ay 1. So, derivative ng negative 6, yan ay 0. So, pagkatapos nyan, kukunin na natin yung limit nito ng 1 over 2x plus 1 as x approaches to 2. So, anong nangyari? So, 1 over 2 times 2 plus 1. So, magiging final answer natin dyan ay 1 over, so 2 times 2 yan ay 4.
plus 1. So, final answer natin ay 1 over 5. Number 4. Find the limit of 1 minus cosine x over tangent x as x approaches to 0. So, check muna natin. No? So, 1 minus cosine 0 over tangent 0. So, 1 minus cosine 0, yan ay 1 minus 1 kasi ang cosine 0 ay 1. Tapos, ang tangent 0, di ba yan ay sine over cosine? So, sine 0, yan ay 0 over 1. So, ibig sabihin, 1 minus 1, 0, tapos 0 over 1, yan ay 0. Therefore, ito ay indeterminate, no? So, ang gagawin natin ay L'Hospital's rule. So, kunin muna natin yung derivative ng numerator. So, derivative ng numerator yan ay 0 minus, derivative ng cosine x yan ay negative sine x over. So, derivative ng tangent x yan ay secant squared x. Okay? So, bago tayo mag-limit, iayos muna natin yung nakuha nating sagot. Negative times negative, yan ay positive. So, sine x. Tapos, yung identity ng secant squared x, yan ay 1 over cosine squared x, no? So, kung 1 over cosine squared x yan, di ba itong sine x, pwede nating i-multiply sa reciprocal nito? So, sine x times reciprocal ng 1 over cosine squared x, yan ay cosine squared x. Okay? So, evaluate natin. Hanapin natin yung limit nito ng sine x cosine squared x as x approaches to 0. So, ang sine x yan ay 0. Sine 0, di ba? Sine 0 cosine 0 squared, no? Okay. So, sine 0 yan ay 0, cosine 0 yan ay 1. 1 squared. So, 1 squared yan ay 1. So, 1 times 0. Therefore, ang final answer natin ay 0 pa rin. Okay? Example number 5. Find the limit of ln x over x squared as x approaches to infinity. So, check muna natin. So, ln of infinity over infinity squared. Same lang yan sa infinity over infinity. So, siya ay indeterminate, di ba? So, ang gagawin natin ay L'Hospital's rule. So, derivative ng numerator over derivative ng denominator, tsaka natin kukunin yung limit. So, derivative ng ln x yan ay 1 over x. Tapos, derivative ng x squared yan ay 2x. Tapos, itong 1 over x, pwede natin i-multiply sa reciprocal nito, di ba? So, 1 over x times 1 over 2x. Kaya, ang magiging function natin dyan, magiging 1 over 2x squared. Ngayon, tsaka natin kunin yung limit niyan. So, ang limit ng 1 over 2x squared as x approaches to infinity, yan ay magiging 1 over 2 times infinity squared or simply 1 over infinity. Ngayon, ang magiging answer natin dito ay 0. Bakit? Kasi any number na dinivide mo sa infinity ay approaching sa 0. So, ito yung final answer natin sa 5. Example number 6, find the limit of ln x over cosine pi over 2x as x approaches to 1. Check muna natin. So, ln 1 over cosine pi over 2 times 1. Okay? Nasa loob ng cosine yan, function ng cosine. So, ang ln 1 yan ay 0. Tapos, ang cosine pi over 2 sa unit circle yan ay 0. Ngayon, kung ang iba nahihirapan sa inyo, ang pi natin, pwede natin palitan yan ng 180 over 2. So, yan ay cosine 90 degrees, di ba? So, ang cosine 90 sa calculator, yan ay 0 din. So, siya ay indeterminate, di ba? So, ang gagawin natin ay L'Hospital's rule ulit. So, kunin natin derivative ng numerator. ln x, derivative niya ay 1 over x. Over. So, derivative ng cosine pi over 2x, yan ay negative pi over 2 times sine pi over 2
x. Okay? So, mapapansin nyo, itong numerator, pag dinivide natin siya, same lang sa pag minultiply natin ito sa reciprocal nito. So, 1 over x times reciprocal nito ay negative 2 over pi sine pi over 2x. Okay? So, negative 2 times 1, yan ay negative 2 over. So, pi times x, yan ay pi x sine pi over 2x. Okay? So, tsaka natin kukunin yung limit niya. Limit nito as x approaches to 1. So, kopyahin lang natin yung numerator. So, negative 2 over. So, pi times 1 times sine pi over 2 times 1. Okay? So, negative 2 over. So, yung pi times 1 yan ay pi pa rin. Tapos, kung mapapansin nyo, ang sine pi over 2 or sine 90 degrees, yan ay 1. No? So, anong magiging final answer natin? Ang final answer natin ay negative 2 over pi. Okay? Example number 7, find the limit of arctan x over x. So, arctan 0 over 0, ang arctan 0 yan ay 0 pa din, no? Over 0. So, 0 over 0 yan ay indeterminate. So, ang gagamitin natin ay L'Hospital's rule pa rin. So, derivative ng arctan x, natandaan nyo yung formula nun. So, du over 1 plus u squared. So, kung ang u natin ay x, ibig sabihin, ang derivative ng x yan ay 1 over 1 plus u. So, ang u natin ay x, so x squared yun. Over. So, derivative ng x, ito, yung nasa denominator, yan ay 1, no? So, anong mangyari? So, magiging answer natin dito ay 1 over 1 plus x squared. Tsaka natin kunin yung limit as x approaches to 0. Okay? So, 1 over 1 plus 0 squared, yan ay equal saan? So, 1 over 1 or simply 1. So, ang final answer natin ito, 1. Okay, last example. Find the limit of sine 4x over 2x as x approaches to 0. So, ang sine 4x, papalitan muna natin ng 0 lahat ng x. No? So, sine 4 times 0 over 2 times 0. Sine 4 times 0, so 4 times 0 yan ay 0. Ibig sabihin, ang sine 0 yan ay equal sa 0 pa rin. So, 2 times 0 yan ay 0, so ito ay indeterminate, no? So, gagawin natin L'Hospital's rule, derivative ng numerator over derivative ng denominator bago tayo mag-limit. So, derivative ng sine 4x yan ay 4 cosine 4x over, so derivative ng 2x yan ay 2. So, mapapansin nyo, makakancel ito. Magiging 2 na lang yan, 2 cosine 4x. So, tsaka natin kunin yung limit nito. So, limit ng 2 cosine 4x as x approaches to 0. So, 2 cosine 4 times 0. So, saan equal yan? Sa 2 times cosine 0. Diba ang cosine 0 equal saan? Sa 1, no? So, magiging 2 times 1. So, ang final answer natin ay 2. Okay? Hindi na pala kita.